Tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Radio. Mga kabisyo, nakatagpo ka na ba ng isang babaeng handang gawin ang lahat? Maisakatuparan lang ang pangarap at ambisyon niyang maging Disney princess sa araw-araw? Kahit na ang kapalit nito ay manloko ng iba. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito ang ating Dear Love ngayon. Babe, sige na. Kahit video call lang, isang saglit lang. Ayoko nga. Okay na tong call. At least may pamisteryo ba? Diba, mamimiss mo yung mukha ko? Hindi ko naman hinahanap yung misteryo. Ikaw lang. Ayoko, babe. Nakatwalya lang ako ngayon, oh. Hindi ba? Mas maganda yon? Ay, sila ka talaga. Alam mo namang wala pa tayo sa face na yan. Ria, halos 3 buwan na tayo. Nihalik, ayaw mo pa rin. Minsan naiisip ko kung gusto mo pa ba talaga ako. Hindi naman sa ayaw, babe. Ayoko lang na magmadali. Paano kung magsawa ako sa kahihintay? Baka mas masakit kung ibigay ko agad. Tapos doon ka pa magsawa. Alam mo naman kayong mga lalaki. Oy. Wag mo naman latin. Iba ako, no? Gusto lang kitang halikan. Makita, mahawakan at... Lucas? Oh, siya, saglit lang. Tatawag na lang ako ulit, ha? Sige, babe. Ingat. I love you. I love you too. Dear love, ako si Lucas. Lumaki ako sa maayos na pamilya. Kung tutusin, pabor sa akin ang tadhana. Hindi ako masyadong nahirapan sa pag-aaral. Hindi rin naranasan maging kapos. Maaga akong natutong magpursige sa buhay. May stable akong trabaho at 2 beses na rin na-promote. Nag-focus ako sa karir, kaya halos wala akong panahon noon para sa pag-ibig. Para kasi sa akin, ang relasyon ay hindi basta libangan. Dapat handa ka. Dapat buo ka. Hanggang sa dumating si Ria. Nagkakilala kami sa social media. Maganda si Ria. Maputi, chinita, balingkinitan. Mabait din siya at masaya kausap. Sa isip ko, sakto ang timing. Handa na ako at stable. Sabi niya sa akin, wala pa siyang naging boyfriend bago maging kami. Hindi dahil walang nanligaw, kundi dahil pinili niyang maghintay. Sabi niya, nire-reserba raw niya ang sarili niya para sa taong tunay na deserving. At naniwala ako roon. Babe, look oh. Ang cute ng stuffed toy, di ba? O bakit ganyan na naman tingin mo?
Parang gusto mong ipabili ah. Tingnan mo oh. Hmm. Parang limited edition lang siya. Hindi ba kakabili ko lang sa'yo ng plushie last week? Sayang naman. Ay, sige na nga. Next time na lang. Ay, oo na. Kunin mo na. Hindi na. Next time na lang talaga. Sige na nga, dali. Baka isang linggo mo na naman akong hindi pansinin yan. Sure ka? Talaga ba? Ano, talaga ba? Oo. Yay! Thank you, babe. Mwah. Babe, parang gusto ko ng steak today. Steak? Mahal yun ah. Oh, bakit naman? Mahal mo naman ako, di ba? Oo naman. Pero wala pa sa budget natin ang steak today. Cravings ko pa naman yun. Ayan ka na naman. Nakasimangot ka na. Kasi naman, parang hindi mo napapansin yung mga hints ko sa'yo. Halos 1 week na akong nagsisend ng videos ng steak. Ah, yun ba yun? Oo, pero okay lang. Kung ayaw mo, edi next time na lang. Sorry babe, medyo kapos tayo ngayon. Hoy, babe. Sige na nga, mag-steak na tayo. Hindi, wag na. Parang napipilitan ka pa. Hindi na, sige na. Tara na. Bayaran na natin yung stuffed toy tapos mag-steak na tayo. Wag na nga. Ha, halika na. Tignan mo yung uso mo. Mas mahaba na sa ilong mo. Ewan ko sa'yo. Halika na. Talaga ba? Oo, gutom na rin ako. Parang gusto ko na rin ng steak. Paano yung Taiwan trip natin na pinag-iipunan? Hayaan mo na, malayo pa naman. Magagawa naman ng paraan. Sabi mo yan, ah. Okay, I love you. I love you too. Isang kiss naman dyan. Hoy, sa chicks lang ha. Oo na, pwede na yan. Sige. Ang bilis naman. Baka pwedeng yung mas matagal. Next time na yun. Sa Taiwan na lang, okay? Okay, can't wait. Masaya akong kasama si Ria. Sa totoo lang, magaan siya. Masarap kausap at madaling mahalin. Pero may mga pagkakataong pakiramdam ko, kailangan laging handa ang bulsa ko sa bawat hiling niya. Madalas biglaan, may pagka-materialistic ang girlfriend ko. At ako naman, bilang boyfriend, pakiramdam ko obligasyon kong sumunod. Gusto kong iparamdam sa kanya na may provider mindset ako. Kaya kahit ramdam ko na ang kirot sa bulsa, pilit ko pa rin kinakaya. Maglilimang buwan na kami ni Ria. Kaya naman sinabi kong gusto ko nang makilala ang pamilya niya. Gusto kong patunayan sa kanila na seryoso ako, na maayos ang intensyon ko. Pero sabi niya, hindi pa raw pwede. Baka raw mabigla ang mga magulang niya. Naintindihan ko. O sinubukan kong intindihin. Kaya nagpasya siyang ipakilala muna ako sa mga kaibigan niya. At pumayag ako. Dahil mahal ko siya. At dahil umaasa akong balang araw, maipapakilala niya rin ako sa pamilya niya. Ay, ang tagal naman nila, Nicole. 30 minutes nang late. Relax ka lang, babe. Baka na traffic lang. Gusto mo ba? Umorder muna tayo ng appetizer? Sige, babe. Siguro yung fish and chips na lang. Waiter! Isang fish and chips po. Thank you. Kumalma ka muna. Kanina ka pa hindi mapakali. Kasi naman ang tagal nila. Pumirmi ka nga. Papunta na yon, sigurado. Ay, babe, Hmm? may sasabihin pala ako sa'yo. Kasama ni Nicole yung boyfriend niya. Medyo seloso yun. So, may request sana ako sa'yo. Request? Ano yun? Kung pwede lang, wag mo masyadong kausapin si Nicole. Ha? Paano yun? Hindi ba't double date to? Gusto ko lang na makita mo siya at makilala. Pero please, iwasan niyo munang magkwentuhan na matagal. Bakit naman? Seloso nga kasi yung boyfriend niya. Para iwas gulo. Hindi ko gets. Basta, malalaman ng pagdating nila. Hindi ba pwede mo munang ipaliwanag? Nicole! Nicole, nandito ka na! Wait. You must be Lucas.
Hi, Nicole. Nice to meet you. This is Cherry, my boyfriend. Lucas, nice to meet you, bro. Nice to meet you too. Nag-order na pala kami ng appetizer. Order na lang kayo kung ano yung gusto nyo. Sagot ni Lucas. Sagot ko? Yes! Di ba, babe? Napag-usapan na natin to kanina. Babe, wala naman tayong napag-usapan pero... sige. Ay, may pagkakuripot pala tong boyfriend mo, ha, Ria? Don't worry, Lucas. We can pay. No. Nagulat lang ako. Wala kasi talaga sa usapan namin. Bro, ako na lang magbabayad. No, it's okay. I've got this. Yan din naman ang sinabi ni Ria. Let's order na nga lang. Mamaya na nating problemahin yan. Right. Unang meet up ko ito sa mga kaibigan ni Ria. Dapat masaya. Dapat magaan. Pero may kung anong kakaiba. Hindi ko maipaliwanag agad kung ano. Hindi lang dahil may off na vibe sa boyfriend ni Nicole, kundi pati sa mismong kilos ni Nicole. Mas lalo akong nabahala kay Ria. Noong kaming dalawa lang, simple siya. Pero nang kasama na niya ang mga kaibigan niya, tila may ibang bersyon siyang lumabas. Mas palaban. Mas kontrolado ang paligid. Madalas niya akong pigilan sa mga gusto kong sabihin. Parang may takot siyang may mabanggit akong hindi dapat marinig. Tuwing magkakaroon kami ng kahit simpleng interaction ni Nicola, bigla siyang sumisingit at binabago ang usapan. Pinili kong isipin na pagiging possessive lang yun. At sa totoo lang, okay lang naman sa akin. Naiintindihan ko kung mahal ka ng isang tao. Sarap talaga ng pagkain dito. Picture tayo? Babe, no need na. Di ba nga I told you, we can post about us muna. Hindi ko naman ipopost, babe. Sure yan, ha? Oo nga. Ito, harap kayo dito. 1, 2, 3, pose! Ay, wait guys. Bago tayo mag-bill out, mag-CR lang ako, ha? Nicole, anong Instagram mo para masend ko ang photos? I don't think that's a good idea. Bakit naman? Baka magalit si Ria eh. I'll just send the photos. Oo nga naman, love. Isend lang naman ni Lucas yung photos eh. Okay. Here, oh. Okay. Send. Oh, ang aga-aga may message mula kay Nicole. Ano to? Hello, Lucas. It was nice meeting you, pero hindi kinaya ng konsensya ko ang mga nangyayari. Para malaman mo ang totoo, heto ang mga screenshots ng usapan namin ni Ria. Please, huwag mo na lang sabihin na sa akin mo nalaman. Dahil alam ng buong barkada namin ang ginagawa niya sa'yo. Ha? Ano ito? Ginagamit ko lang si Lucas kapag may mga gusto akong ipabili. Ginagamit lang ako ni Ria. Eto pa. Ha? May boyfriend si Ria? Paano niya natago to? Hindi ako makapaniwala. Paano ako nalinlang ni Ria? Paano niya nagawa na maitago sa akin ang isang bagay na ganito kalaki? Noong nalaman ko kay Nicola, hindi na ako nakapagpigil. Agad ako nag-imbestiga at pilit na hinanap kung saan siya nakatira. At sa kasamaang palad, o sa katotohanan, totoo, may long-time boyfriend pala si Ria. Melvin ang pangalan niya. At nakatira silang dalawa sa iisang bubong. Kaya pala ayaw niya akong dalhin sa bahay nila. Dumating ang birthday ni Ria. Nakipagkita ako sa kanya. Hindi para magbakaawa, hindi para magpaliwanag, kundi para sabihin ng diretso. Alam ko na ang totoo.
Hi, babe. Hello, babe. Happy birthday. Oh, thank you ah. Cute naman ito. So, saan mo ako ititreat ngayon? Saan mo ba gusto? Sa steakhouse? Coffee. Gusto mo bang mag-coffee after break? Sa Tagaytay? Oh, sure. Shopping. Gusto mo rin bang mag-shopping? Totoo ba yan? Naku, nakakahiya naman. Pero if you insist, edi go. Meron ka pa bang gustong ipabili? Yung mga naka-add to cart sa online shopping mo. Gusto mo na bang i-check out? Where? Seryoso ka, ha? Teka, sige, check ko lang kung magkano ang lahat. Ay, babe, medyo mahal. Nasa 25K ang lahat. Sige lang. Para sa'yo. Oh, MG! As in, totoo? Nananaginip ba ako? Oo nga. Meron ka pa bang gusto? So far, wala naman na siguro. Si Melvin. Baka may gustong ipabili. Ha? Sino? Si Melvin. Yung live-in partner mo. Baka may gusto pa siyang ipabili. Sinong hindi ko alam yung tinutukoy mo, Lucas. Come on, Rhea. Gusto mo ba tawagan pa natin siya ngayon? Lucas. Ang kapal ng mukha mo, Rhea. Ang kapal ng mukha mo! Hindi ko alam ang sinasabi mo, Lucas. Alam ko! Alam ko na ginagamit mo lang ako. Really? Para sa material na bagay, manloloko ka ng ibang tao? Ilang buwan din yun, Rhea. Kaya pala ayaw mo akong dalhin sa inyo. Kaya pala ayaw mo mag-post ng kahit ano sa social media. Maluki ka? Manloloko ka lang pala. Babe. Huwag mo akong tawagin, babe. Manloloko ka? Gusto mo ng regalo? Babe naman. Ito ang regalo ko sa'yo. Break up! Bumaba ka na. Babe, please. Hindi ako pwedeng bumaba dito. Mahirap mag-book. Pwede bang ihatid mo muna ako sa sakayan? Kapal talaga ng mukha mo. Baba! Oo na, ito na. Preset! Sa mismong birthday ko pa talaga? Hindi mo man lang pinalipas? Baba! Dear love, isang matinding aral ito para sa akin. Hindi sapat ang pagmamahal kung kulang sa pag-iingat. Kailangan kilalanin ng mabuti ang mga taong pinapasok sa buhay mo. Kapag may kahinahinala, huwag baliwalain. Matutong makinig sa kutob, kahit masakit ang sagot na maaaring lumabas. Ngayon, sinira ni Rhea ang tiwala ko. Hindi lang sa kanya, kundi pati sa ideya ng pag-ibig mismo. Hindi ko alam kung kaya ko pang magbukas ng puso. Kung kaya ko pang magmahal muli. Matapos ang ginawa niya. Pero sigurado ako sa isang bagay. Hinding-hindi na ako magiging bulag. Alam mo, Lucas, kulang pa yun eh. Kung tutuusin, dapat pina-check out mo si Rhea lahat nung pang-shopping, yung mga nandun sa online shopping niya. Tapos, siya magbayad. I-COD mo. Kulang pa yun. But regardless, kung ano man yung nasa likod ng kwento ni Rhea, bakit niya ito nagagawa, we don't tolerate this one. Kung ano man yung pinanggagalingan mo, Rhea, at sa lahat ng mga manloloko, para i-justify kung ano yung ginagawa natin sa ibang tao para manakit at wasakin yung puso nila, hindi yun valid. Hindi yun enough reason para manggamit ka ng ibang tao. Hiwalayan mo. Hiwalayan mo si Melvin kung mahal mo talaga at nakikita mo yung future mo dito kay Lucas. Kasi it's so unfair sa mga taong katulad ni Lucas na nagmamahal ng patas, nagmamahal ng totoo. At aminin natin sa hindi, mga kabisyo, isang malaking trauma at mabigat na trauma yung pwedeng ibigay nito kay Lucas. Pero magpakatatag ka, Lucas, dahil pakatatandaan mo na ang panalo lagi sa ganitong klaseng kwento ay hindi nakukuha
sa katas ng mga panluloko, kundi sa kung sino yung nakakatulog ng maayos sa gabi dahil malinis ang kanilang konsensya. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya
Ay. Hindi ko mukha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. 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 A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ngayon, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, never. Una naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not... Toong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Bakit ka close dyan kay Mira? Dahil kapatid mo siya! Pamilya ko na rin siya, Hazel! Tsaka ganito na ako sa kanya noon pa. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan ngayon. Ikaw! Hoy! Tumigil ka sa kakaiyak mo! Hindi mo ako madadala sa ganyan-ganyan mo, ha? Hindi ka talaga pumili ng ibang lalandiin! Kuya Jun mo pa talagang gusto mong kumamot sa kati mo! Hazel, ano ba? Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, Diyos maray na aldaw imnida sa Indogabos like Super Legit and All. Good morning Metro and Mega Manila at sa lahat ng mga nakatutok sa atin, sa ating Love Radio app, sa ating online streaming platforms at syempre sa ating mga social media platforms via Love Radio Manila at via @Konyo Bicolano also. Maraming salamat po dahil inaabangan nyo talaga araw-araw. Oo, may mga nagchat-chat nga sa akin. Sabi niya, bakit wala ng Sabado? Bakit wala pong Linggo ang Dear Love? Sinasabi ko sa inyo, huwag kayo nagre-request ng ganyan, ha? Pwede bang magpahinga ako? Pwede bang ipahinga ninyo yung luha ko? Pwede bang ipahinga ninyo yung bibig ko? Kasi mula Monday hanggang Friday, nagdadramahan na tayo dito. Tapos sasabihin nyo pa, bakit wala po ng Sabado? Bakit wala po ng Linggo? Ano, dramang-drama sa buhay? Ay nako mga kabisyo, well, di ko naman kayo masisisi dahil kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, araw-araw naman talaga mga kabisyo, may drama tayo, kanya-kanya tayong kadramahan sa buhay. Nasa sa atin na lang kung paano natin dalhin yung mga drama sa buhay natin. May it be a happy ending drama or sometimes so makulog or painful na drama or bublay or malungkot na drama ng buhay natin. Nasa sa atin na yan kung paano natin yan dadalhin like Super Legit and All. Diba? Well, ako ha, kung titingnan ninyo ako. Kung titingnan ninyo ako, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo ako ngayon. Oh, 'di ba? Punong-puno ako ng negativity. Hindi. Alam niyo ang mga drama ng buhay natin, hindi po natin yan na makokontrol. Kumbaga kusang ibinibigay talaga sa atin yan ng Diyos, ng tadhana. At naniniwala naman ako na it serves as parang mga challenge sa atin para mas patibayin tayo. O di naman kaya may pulutin tayong aral sa mga drama ng buhay natin. Kaya naman mga kabisyo, I would say, pangit man siyang pakinggan or weird, kung ano man yung drama inalulugmok
pinagdadaanan mo ngayon or kung anumang drama meron ka sa buhay mo ngayon, I would say enjoy the journey. Enjoy the journey, hindi enjoy na parang lungkot na lungkot pa rin sa buhay. Enjoy, ibig sabihin nito is you'll find ways, 'di ba? And mababalikan mo na lang 'to, mapapa-throwback ka na lang na ay ang galing. Yung drama kong yun, nalampasan ko. 'Di ba? Tapos akalain mo yun, nakaalis ako sa ganung klaseng relationship na kung tutuusin pala, ang tagal ko nang ginawa pero kung hindi ko pa naranasan yung drama ng buhay ko, hindi ako makakawala sa relasyon na yun. Oh, 'di ba? Kaya naman mga kabisyo, tuloy-tuloy lang ang dramahan natin ngayong araw ng Biyernes. You heard it right mga kabisyo, Dear Love ngayong Biyernes dahil sa aking pagbabalik po ay ang kabuuan ng ating drama. Oh, 'di ba? Agad-agad po 'yan. Kaya dapat wala nang bibitaw, tutok lang tayo. Make sure na naka-ready na kayo ng mga tissue dahil paniguradong iiyak o kaya naman ay pagpapawisan kayo sa mga kwento natin ngayong araw. O siya mga kabisyo, samahan nyo ako sa kabuuan ng Dear Love na yan magbabalik po ako. For now, kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pera Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko.
do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo.
Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaibigan ko si Broski. Kaya sumasagot ako kasi Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? ano ba diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo na. na. Tsaka exag talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo!
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Mga kabisyo, kapag ang isang ina ay unti-unti nang nawawala sa sarili, sino ang unang nawawasak? Siya o ang pamilyang pilit niyang inililigtas? Minsan, hindi lahat ng sugat ay nakikita. May mga taong tahimik na lumalaban sa sariling isip habang ginagawa pa rin ang lahat para sa mga taong mahal nila. Kabisyo, mapapansin ba natin sila bago tuluyan silang mawala? Ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Bunso. Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ay!
eto na. Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Isa ka hawak. Ganyan. Ay, kung gawa alis sa'yo. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang ka. Nakikita dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo? Hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my
Manyak mo itsura ni Pasa mo lang lang dalawang kamay mo. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot to. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Ito yung bakla. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala mami, parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo, ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant?
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Facebook, TikTok at YouTube channel ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, anong gagawin mo kung buhay ka pa, unti-unti ka nang nawawala at nawawala na rin ang sarili mong pagkatao? Ang cute ng baby natin, mahal. Oo nga. Kamukhang kamukha mo, oh. Kuhang-kuha yung mga mata mo. Mukha siyang anghel. Mahal, parang kakailanganin natin ng tulong sa pag-aalaga kay baby. Tutulungan kita, mahal. Hindi ka mag-iisang mag-aalaga sa kanya. Alam ko. Pero mahirap kung pareho tayong pagod. Kahit tulong lang sa simpleng gawaing bahay. Ano bang nasa isip mo? Kakayanin ba natin kumuha ng kasambahay? Iniisip kong kausapin si nanay. Baka pwedeng patirahin muna sa atin si Mira. Hindi ba nag-aaral yung kapatid mo? Stop muna siya ngayon. Second year college na yun pero gusto raw mag-shift. Sige, mahal. Kung yan ang naiisip mong ikagagaan ng sitwasyon natin, ayos lang sa akin. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kayong dalawa ng baby natin. Dear Love, ako si Hazel. Asawa ko si June. 3 taon matapos naming ikasal, saka lang kami biniyayaan ng anak na lalaki. Akala ko tapos ng lahat ng paghihirap pagkapanganak ko. Pero nagkamali ako. Dahil nung mailawal ko ng aming anak, nagkaroon ako ng mga pagbabago. Sa hilig, sa ugali, tsaka sa katawan. May mga araw na hindi ko na maintindihan yung sarili ko. May mga gabi naman na bigla na lang akong iiyak ng walang dahilan. Mabuti na lang napakamaalaga ni June. Hindi siya nagbago bilang asawa. Nanatili siyang responsable, lalo bilang ama. Ganun pa man, binalot pa rin ako ng takot. Baka mangyari rin sa akin yung mga naririnig kong kwento tungkol sa mga mister, yung nagiging malamig sa mga misis nila matapos manganak. Mira! Mahal, buti naman nandito na kayo. Kumusta biyahe? Ayos naman, mahal. Medyo natagalan lang kami. Ito kasing kapatid mo eh. Biglang nagutom. Napilitan tuloy kami mag-drive-thru. Kasi naman ate, ang aga ako sinundo ni Kuya Jun. Hindi pa nga ako nakakaligo, nandun na siya. Hindi tuloy ako nakapag-almusal. Kumusta naman si nanay at tatay? Si nanay, masakit ang likod, pero nanghihinayang kasi hindi siya nakasama. Si tatay naman, ayaw umalis. Aalagaan daw si nanay. Alam mo naman yung dalawang yun, hindi mapaghiwalay. Pero sabi ni nanay, dadalaw sila pag okay na siya. Sayang naman. Hindi pa nila nakikita apo nila. Bukod sa sakit ng likod, may ubot-sipon din si nanay. Natatakot siyang mahawaan si baby. Tama nga naman. Nasaan na yung pamangkin ko? Nasa kwarto. Mira, maghugas ka muna ng kamay ha. Huwag mo munang hahalikan. Baka magka-rashes. Basic, ate. Sinabihan na rin ako ni Kuya Jun kanina sa sasakyan. Ang haba ng checklist ng bilin niyo. Puntahan ko na muna pamangkin ko, ha? Nag-drive-thru pa pala kayo? Oo, ang kulit ng kapatid mo eh. Gutom na raw siya. Sana sinabi mo na may pagkain naman dito sa bahay. Gusto raw niya ng fries. Mahal, hindi ba talaga nakakaya na magpatulong tayo sa kapatid mo? Kinausap na siya ni nanay. Bukod sa pansamantala lang naman, ayos lang daw para malibang siya habang hindi pa siya nakakapag-enroll. Sana nga hindi nila masamain yung paghingi natin ng tulong. Hindi yan. Sandali lang pala. Ipapasok ko lang mga gamit ni Mira. Kukunin ko na sa kotse. Isang araw, bigla ko nalang naramdaman na parang hindi magandang idea na patirahin si Mira sa bahay. Oo nga, kapatid ko siya.
Pero may mga kilos siyang unti-unti kong ikinairita. Sabayan pa ng pananamit niya na kundi kulang sa tela, luwang bahagi ng katawan. Masipag siya, oo. Pero napapansin ko kung gaano siya kakampanteng kausap si June. Yung mga tawanan nila na hagalpakan na ako nalang bigla yung na-out of place kalaunan. Ayoko mag-isip ng masama, pero hindi mawala yung bigat sa dibdib ko. Bigat sa dibdib na unti-unting lumalalim. Hindi ko nagugustuhan yung pagiging malapit nila. Kaya kinausap ko si Mira at nagsinungaling ako. Akala ko yun ang makakabuti. Para sa kapayapaan ko. Para sa pamilya ko. Mira, ayusin mo naman yung pag-upo mo. Bakit ate? Nakabalandra yung mga paa mo. Ang iksipan ng suot mo. Tayo lang naman nandito sa bahay. Kahit na. Makasanayan mo yan kahit nandito yung Kuya Jun mo, nakakahiya. Ate, alam mo namang ganito mga damitan ko, di ba? Ganito na to, dati pa. Ganito talaga ako manamit kahit sa bahay. Pwede ba magpajama ka habang nandito ka sa bahay? At iwasan mo rin yung pagsusuot mo ng sando. Bakit? Maayos naman to ah. Sexy nga raw, sabi Hindi nga yan ang punto ko. Hindi lang naman ako kasama mo rito. Nandito rin Kuya Jun mo. Ha? Bakit ate? May nasabi ba si Kuya Jun? May reklamo ba siya sa pananamit ko? Oo. Nabanggit niya sa akin. Hindi raw siya komportable. Para ka raw nagtatrabaho sa club kung manamit ka. Talaga? Pero ate, hindi ba dati ganito ka rin naman manamit? Shorts at santo lang kapag nasa bahay. Nagbago lang naman nung nanganak ka. Basta! Sumunod ka na lang. Di yung dami mo pang tanong. Okay ate, pasensya na. Magsasorry na lang din ako kay Hindi na Kuya Jun. kailangan. Gagawin mo pang awkward yung situation eh. Ako nang bahala sa kuya mo. Sige ate, sorry ulit. Isa pa. Tigilan mo na rin yung pakikipagkwentuhan mo na may kasamang bungis-ngisan sa kuya mo. Ha? Bakit naman? Ayan! Nagtatanong ka na naman. Ang role mo dito ay yung tulungan ako sa gawaing bahay at pag-aalaga sa baby ko. Yun lang! Kaya huwag ka masyadong komportable dito sa bahay. Naintindihan mo? Okay ate. Ay, sa wakas. Nakatulog din si baby. Matulog na tayo. May manghugasin pa sa lababo. Teka lang, hugasan ko lang sandali. Hindi na. Hayaan mo na si Mira. Sinabihan ko naman na siya. Nga pala, mahal. Okay lang ba yung kapatid mo? Ha? Okay lang naman daw siya nung magkausap kami last time. Nabanggit niya, naiilang daw siya sa'yo. Naiilang? Bakit naman? Ewan ko. Huwag mo na lang pansinin. Nako, kung ano-ano iniisip ng kapatid mo. Hayaan mo na siya, mahal. Kung hindi ka niya kausapin, huwag mo na rin kausapin. Mas mabuti pa yun. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta ang alam ko, kailangan kong pigilan yung pagiging malapit ni Jun at Mira. Paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko na may namamagitan sa kanilang dalawa. Lalo na tuwing nakikita ko silang magkasama. Yung paano sila kagaan mag-usap na mauuwi sa tawanan. Tapos, di sila nagkakailangan kahit konti. At mas masakit kapag nakikita kong inaalalay ni Jun si Mira. Kahit sa mga simpleng bagay lang. Dahil dati, ganun din siya sa akin. Di naman sa di na ako inaalalay ni Jun Napapansin ko lang na ang sipag niya rin mag-effort sa pagtulong niya kay Mira. Kairita. Lumipas yung ilang araw, akala ko, tatahimik na yung isip ko. Di pa pala. Sa tuwing bigla silang titigil sa pag-uusap pag dumarating ako, iisa lang naiisip kong dahilan nun. Ako yung pinag-uusapan nila. Hanggang sa minsang nadatnan ko sila. Magkasama. Nag-uusap. At doon ako pumutok at di nakapagpigil. Kinumpronta ko silang dalawa. Anong ginagawa
Mahal, anong ginagawa? Halika nga rito, Mira! Uy, Hazel! Hindi ba sinabi Mahal, anong ko na ginagawa sa'yo? mo sa kapatid mo? Layawan ang Kuya Jun mo! Napakalandi mo Hazel! talaga! Bitawan mo nga yung kapatid mo! Ano ba nangyari sa'yo? Akala niyo ba hindi ko napapansin? Bitawan mo nga, sabi sa'yo eh! Oh, ayan! Aray ko, ate. Ang lalandi niyo! Ang close niyo naman dalawa! Ano? Pagkakaisahan niyo ako? Ano, Jun? Hazel! Sarap ng mga tawanan niyo ah! Bakit? Kursunada mo tang si Mira? Gusto mo ba siya tikman? Ano? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Bakit hindi ba totoo? Mula nung mga anak ako, pansin ko na diring-diri ka na sa katawan ko. Kaya ano? Dito ka na sa mas bata? Hazel! Kilabutan ka nga! Ano ba yung iniisip mo? Umami na kayo! Sige nga, bakit ka close dyan kay Mira? Ang tawa-tawa ko! Hindi ko sa mga kwentong in-enter. Mga
Mga kabisyo, dito mas lumalim ang aking pagrespeto sa lahat ng mga nanay. Dahil kung tutuusin, majority of us, akala natin once na maipanganak na ng isang ina ang kanyang sanggol, doon na natatapos yung hirap niya. Pero kabisyo, hindi lahat ng ina na tahimik ay okay. Minsan, habang buong puso niyang inaalagaan ang kanyang pamilya, siya naman yung unti-unting nauubos katulad ni Hazel. Pero ang postpartum ay hindi katapusan ng kanyang kwento, ng kwento mo, kabisyo. Sa tamang suporta, pag-unawa at profesional na tulong, posible siyang muling bumangon at maging sarili niyang muli. Mga kabisyo, sa lahat ng nakaka-experience ng postpartum katulad ni Hazel, narito ang National Center for Mental Health or NCMH. Ang National Center for Mental Health po ay ang pangunahing institusyon ng gobyerno para sa pangangalaga sa kalusugang pangkaisipan nating lahat, lalong-lalo na ng ating mga nanay. Naka-flash po sa inyong mga screen ang kanilang unlimited hotline nationwide. Ganon din ang kanilang mga mobile number. Mga kabisyo, hindi nakakahiyang humingi ng tulong kung kinakailangan mo na. Dahil tandaan mo, mapananay, tatay o anak ka man, isa ka pa ring tao, nasasaktan, nadadapa at kailangan ng tulong. Let's normalize asking help, mga kabisyo. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Maging epekto ng postpartum sa isang nanay. And I think, mga kabisyo, dito mas lumalim yung respeto ko as what I have mentioned earlier sa mga kababaihan. Hindi natatapos sa panganganak lang nila yung paghihirap nila. May mga ganitong klaseng kalagayan pa, ganitong klaseng journey na dapat pinagdadaanan or pinagdadaanan ng mga bagong nanay or minsan nga hindi bagong nanay. It's real. Kaya mga kabisyo, it's very important na binibigyan natin at ipinaparamdam natin sa mga nanay, sa mga kababaihan na katulad ni Hazel na they are well supported. Ibig sabihin po nito, kung ikaw yung asawa o katuwang sa buhay ng misis mo, nararapat lang na iparamdam, ipakita mo sa kanya sa lahat ng aspeto na hindi siya nag-iisa sa laban na to. Na kaya kanya tinawag na hon, sweet, babe, asawa, agom, whatever it is, dahil ka-team kanya sa journey na ito. Huwag nating iparamdam na isa itong abnormal na kondisyon, isa itong abnormal condition para sa mga nanay. No, hindi po, iparamdam natin sa kanila na pinagdadaanan talaga ito. Posibleng pagdaanan ito ng mga nanay, no? At hindi po ito madali. Kaya very important, aside sa professional help, mga kabisyo, bigyan natin sila ng emotional support. Let's, every time na nakakarinig tayo ng ganitong klaseng kwento, sana mas nagiging aware tayo na totoo po ito. Totoo ang postpartum. Seryoso po ito. At tingnan mo yung naging resulta nito kay Hazel. Nagkaroon ng lamat yung relasyon niya sa kanyang kapatid na si Mira. At hindi naman niya ito intensyon. Dahil kabisyo, lahat ng nasa isipan mo ngayon, lahat ng tumatakbo sa isip mo ngayon, these are valid. But sometimes, we are clouded by our emotions. We are clouded by the journey na pinagdadaanan natin. Kaya importante din that we acknowledge it. Ina-acknowledge natin ito sa paraang, ano ba? Nahihirapan ka ba? Nasasaktan ka ba? Magsabi ka. Alam ko po, posibleng sabihin ng iba sa atin, madali lang sa'yo, Konyo Bicolano, na sabihin na humingi ng tulong. Pero ang hirap para sa amin dahil pag humingi kami ng tulong, lalo na dun sa finlash ninyong numero, no, na kawani ng gobyerno,
parang isipin namin baliw na kami. Hindi po. Hindi ito dapat or dapat tinatrato natin ito bilang isang seryosong kondisyon na may lunas. Tandaan po natin, kapag ikaw ay nakakaranas ng ganitong klaseng kondisyon, hindi po ito katapusan ng kwento mo. Sa tamang suporta na manggagaling sa mga taong nagmamahal sa iyo ng totoo, makakaahon at makakaahon tayo dito. Shout out po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin online sa YouTube, Facebook at Black app natin sa Love Radio Manila. Nandyan sina Aya Karaan, nandyan din sina Jimmy Redupas, Kasand, Alexander Hidalgo. Maraming salamat. Kina SG Joshua Zamora ng RPI Teresa Rizal. Ayan, na naghahanap daw ng jowa. O, 'di ba? Kaya ang hirap po talagang magkapamilya, Sir Joseph. Grabe, no? Grabe yung pagdadaanan mo para mabuo yung pamilyang sinasabi mo talaga. Anyway, mga kabisyo, this has been nakakakilabot and at the same time nakakatuwa din kasi kahit papano is mas naging aware tayo sa pinagdadaanan ng ating mga kababaihan, ng ating mga ina. Naway ang Dear Love na ito ay magbigay sa atin hindi lang ng entertainment, kundi ng marka sa ating mga puso na mas igalang natin ang journey ng bawat nanay. Kung nananahimik yung nanay, kausapin na yan. Hindi lahat ng tahimik ay okay. Okay? And it's okay not to be okay. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Kita-kits tayo sa radyo. Tutok na sa 90.7 Love Radio Manila o i-download na ang aming Love Radio app para tuloy-tuloy ang usapan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Maraming salamat po, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Malaman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang nagboboto. dami mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba? Kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So, super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues. Talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako dun, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. Malalaman sa labas eh. Yung social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka maintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay,
Nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our Yes, country. oo. God bless the Philippines. Oo. Laban lang mga kapwa kababayan. Correct. Oo. 'Di ba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi
kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Diba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, 'di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, oo, May correct. budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, 'di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero 'di ba? Why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sino magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayang gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
kwentugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso yung sagot. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. 24? Always ko naman kayo pinapray.
Marachino. Meron siyang pero kung ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira? May nag-send ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo ng doon validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that
Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero ito pala sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagan. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb ka, puha mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo,
pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida, hindi ko pinakakarera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive
na mga katas ng nakalipas. Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Bakit ka close dyan kay Mira? Dahil kapatid mo siya! Pamilya ko na rin siya, Hazel! Tsaka ganito na ako sa kanya noon pa. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan ngayon. Ikaw! Hoy! Tumigil ka sa kakaiyak mo! Hindi mo ako madadala sa ganyan-ganyan mo, ah! Hindi ka talaga pumili ng ibang lalandiin! Kuya Jude mo pa talagang gusto mong kumamot sa kati mo! Hazel, ano ba? Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Ang lamig, pansin nyo, apakalamig ngayon. Oh, well, sa mga nakikinig sa atin nationwide, dito kasi sa Metro and Mega Manila, at least sa area namin dito sa may Pasay, kulimlim, ang lamig. Parang nangangailangan ako ng warm hugs. Parang gusto ko ng yakap, gusto ko ng cuddle, gusto ko ng magpapainit sa akin. Kape. Oh, yun, kape. Anyway mga kabisyo, for sure, kung ako nga nilalamig sa mga ganitong klaseng pagkakataon, sa mga ganitong klaseng panahon, at kumbaga craving ako sa pangungumusta, craving ako sa yakap ng kung sino man dyan and all, sana if you remember someone to, parang wait lang. Parang ibang tagline yon, wait lang. Hindi, para siguro kung may naaalala man kayo na dapat kailangan ninyong yakapin at bigyan ng isang mainit na yakap dito, yun siguro ay yung mga nanay ninyo, like Super Legit and All. Uy, kasi po yung mga nanay natin patahi-tahimik lang yan. Pero katulad nung Dear Love natin na inere natin na kani-kanina lang, yung mga patahi-tahimik na nanay, yan yung may mga pinagdadaanan talaga. At alam nyo, naghihintay lang yan na kumustahin natin sila, na kausapin natin sila, or sometimes yakapin man lang natin sila. Kasi kahit po may toyo lagi yung mga nanay, totoo yan, no? Kahit lagi silang tinutoyo and all, alam nyo mababaw lang yung kaligayahan ng mga nanay natin kung tutuusin. Let's make kumusta them. Kumustahin lang natin sila kasi hindi lahat ng, alam nyo yun, mukhang okay ay okay na. O, diba? Yun, lalo na yung mga nanay natin, yung mga bagong nanay dyan, yung mga kapapanganak lang. Yung mga mister nila, dyan na talaga kayo papasok. Oo, papasok yung role ninyo. Yan, bilang partner, bilang asawa talaga, katuwang ng mga misis ninyo. Yung tipong ipaparamdam ninyo sa mga misis ninyo na kahit nanganak na sila and all, walang magbabago. Oo, kasi, ay nako, aminin po natin, may mga kaibigan po akong mga nanay, bagong nanay, tapos ang taas ng insecurity nila, no, sa katawan nila na parang ang itim na ng ganito ko, mas malaki na ako compared dati, ganyan and all. At alam nyo, kung tunay kang lalaki, kung tunay kang katuwang sa misis mo, ipaparamdam mo sa kanya na walang nagbago physically. Bagkos, dapat kung may nagbago man, dapat upgraded yung pagmamahal mo sa kanya. 'Di ba? 'Di ba? Kasi kapag naging nanay ka, ibig sabihin nito mas naging superhero ka na. Mas naging woman ka pa talaga, like Super Legit and All. So sana sa mga husband diyan, mas maiparamdam natin sa mga asawa natin na they are enough, na hindi nila kailangan humarap sa salamin para ma-validate na hindi na sila sexy and all. Iparamdam, ipakita natin sa kanila na, babe, oo, nanganak ka lang pero yung pagmamahal ko sa'yo hindi nagbago, mas tumindi pa. Ay, ang sarap nun, like Super Legit and All. So kung may mga nangangailangan ng pangungumusta, yakap ngayon and all, hindi po si Konyo Bicolano yung i-prioritize ninyo, wag siya. I-prioritize ninyo yung mga nanay ninyo dahil hindi po biro ang pinagdadaanan yan, lalo na yung mga bagong nanay. O siya mga kabisyo, ako ay e-exit na muna dahil susunod na ang kumikinang na duo natin, sina Diego Bandido at Nicole Yala, like Super Legit and All. Pero syempre, bago ako umexit mga kabisyo, imbitahan ko muna kayo sa darating na Sabado, June 27 po yan, sa may UP Diliman para sa kanilang selebrasyon ng Pride. O, 'di ba? Para selebrasyon yan ng Pride. Oh,
ito ay sa pakikipagtulungan ng Pride PH at Quezon City Government para sa Love Laban 4 sa UP Diliman. Tuloy-tuloy po ang selebrasyon natin nationwide at makakasama natin sa activation na yan ng Love Laban sina Kim Chino at sina Tay Tangelo. Abangan nyo po yan. O siya mga kabisyo, ako ay e-exit na muna dahil yayakapin ko na lang yung sarili ko. Bahala kayo dyan. Nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love.